Ngayon, ako ay gagawa ng fried chicken. My own version of fried chicken. So, ito na siya. Napa-slice ko na siya. Tapos, nahugasan ko na siya. Inugasan ko siya using salt. Ni-scrub ko siya para hindi malan. Kasi dito sa UAE, malansa ang manok. So, talagang nililinis ko siya ng ayos. Ayan siya. Inaalis ko yung mga dugo niya talaga. Ito. Inaalis ko yung mga nandito. Kasi malalansa yan. Ayaw ko ng malansa. Ayan o. Ganyan ang paglinis ko ng ni-scrub ko siya ng iodized salt or rock salt. Depende sa inyo kung anong gusto nyo gamitin na salt. Ayan siya. So, ito na yung chicken. Now, magpiprepare na tayo kung paano natin siya gawin. So, ito na siya. Nalagay natin siya dito. Ayan. Kasi itong fried chicken ko, gustong-gusto niya ng mga bata. Napakasimple lang ito mga mamis. Ayan. Ayan, you can see the wala na siyang dugo. Inalis ko yun nandito. Yun lang maglinis na chicken. So, talagyan natin siya ng lemon. Lemon. Ayan, lemon. And then, konting katis. Konti lang. Tapos, lamasin natin siya. And then, so, pepper. Wala siyang salt, pepper yun. Pepper. Ayan. Tapos yung garlic na crispy fry. And flour. Ayan lang siya. Simple lang. Haluin natin. Lagyan natin ng konting water. So, ito na siya. Nalamas na natin siya. Nahalo-halo na natin. Ito na. Ayan na siya. Kaya siya ganyan kasi nga nilagyan ko siya ng water. Mineral water po yung ginamit ko. Kasi mas para hindi matanis. Iba kasi ang tubig dito sa UAE galing sa dagat. So lahat ng ginagamit namin pangluto, mineral water ang ginagamit ko. Ayan na siya mga meses. So, mga 30 minutes i-marinate natin siya. Then, pwede na natin siyang iprito. So, ayun na siya after 30 minutes. Ayan na. Sabi ng anak ko, mabango daw. Ayan. Then, iprito na natin siya. Fry na natin. Ito yung oil. Naka-ready na. Tsaka mainit na siya. So, maglagay na tayo.
Ayan, lagyan muna natin ng cover. So, ayan na siya, mga meses, oh. After 15 minutes, wow! Perfect! Oh, hindi na siya kumakapit. Mabango siya, di ba ate? Paborito to ng mga anak ko, promise. Try nyo to mga meses. Ayan. So, okay na siya, oh. Gano'n. Ayan, lalagay na natin. Ito-transfer na siya natin siya dito, oh. Sa plate. Ayan na siya, yung fried chicken ko. Crispy fried chicken. Ayan, oh. Ito yung finished product niya. Ayan, magdi-dinner na kami. Tapos may gulay ako na munggo. Ito yung munggo ko, oh. May sotanghon. Tapos may dahon ng kalabasa, dahon ng ampalaya. Tapos may chicharon siya. Yan.